Alright, welcome Progressive Gaming Channel. And magka-craft tayo ngayon ng Violent Runes. Samahan nyo ako. Tignan nyo kung gaano ako kaswerte o gaano ako kamalas. And wala tayong gagawin ngayon kundi mag-craft lang. So, gaano ba karaming pwede natin i-craft for Violet? So, ilan yan? 2192. Kasya ba pera natin? 2192 divided by 18. 121 times. Yan. Okay. So, ang hinahanap ko is speedy runes. No? Parang sagwa na dito sa sorry pero parang nasasagwaan na ako. Parang mas gusto ko pang mag-run na lang sa DB12. Yan, para sa akin. Kasi mas maganda na yung drop. Yan. Kung ako tatanungin nila. Parang dapat ang gawin na nila dito sa rune crafting, gumawa sila ng sure 6 star din. Yun, para sa akin. Kasi wala katulad yan. Ba't mo pa kukunin yun? Diba? Ito, hindi. Wala speed. Kahit isa lang na sa gantong isa or dalawa na 4 and 6 na legend. Ayan na! Kasi i-re-up mo pa if flat yan. Abo. Pero yun nga, sabi mo isang 4 or 6 lang or isa or dalawa lang. Isa masaya na ako. Dalawa na super saya na, no, na HP percent o kaya kahit accuracy percent nga lang o kaya attack percent, crit rate, crit damage na legend. Pwede na, kahit pangit yung rune. Basta, pangit Sana HP percent, baka palagang ko to. 18. Check natin. Kahit para sa speed lang. Kung mag-roll man sa speed. 11. Oh, wala nga. Grabe. Wala akong speedy na attack. Try natin. Ay, dat pala 3 lang. Pero hindi, sure kasi speed yan. Alright. No, ewan ko, i-stop ko na lang pag hindi nag-speed. Oo, diba? Panis, pero ini-stop mo. Pero ini-stop mo. Pag hindi to nag-speed, baka itago ko pa rin. Kasi wala nakita nyo naman, diba? 11 na ata. Ba? 11 yung pinaka mataas ko na speedy. Kasi hindi pa attack. Ay, ito wala. Ito, resistance pa. Tama. Baka itago ko pa rin. Kasi as of now, yan na yung pinaka-best ko na damage type violent rune na speed. Kung may makuha ko, hindi papalitan siya. Uy, low roll. Oh, pwede na yan. Kahit paano. May improvement yung 6 natin. Yan. Pero, again sa DB12, ang dami ko nang nakuhang medyo okay. No, natuwa na ako kumbaga. Kasi madami-dami yung runes ko na nakuhang. Madami na ako na-improve na monster ko na naka-violent rune. Dami-dami na sila. Medyo marami na rin akong legend na 3, 5. 1 konti. Violent 1. Pero yung 3 at saka 5. Na masyado. Oh, yeah. Di. Sana HP crit damage man lang. Kung kunwari pang HP bruiser mo siya ilalagay. Yun na. 5. Dami ko ng ganyan. Itago lang natin. 6 na lang. 6. Kaya 4. Na legend. Basta maayos yung main stat, pwede na yun. May speed siya. Tago lang natin. Baka mamaya i-roll ko. Tignan ko kung, kaya lang wala speed. Kunwari sa mga bigor, kailangan na speed Pag nag-create rate parehas, tas max roll,
Kasi lalabas nun, ano yan, lalagyan mo na lang siya ng speed. 8 ang max sa ano eh. Dito eh, sa enchant. Pag ginanyan mo. 8 ba or 10? Parang sa legend mo. Pero 8, sabihin natin 8 lang. Tapos 4, so 12. Lalabas niyan may 12 na speed. Yun ang ano niyan, pilit na pilit yun lumalabas. Ba? 8, 9, 10, 11, 12, ganun. 12, 13, ganun. Pwede na din. Yeah. Try natin. Crit rate, mas maganda crit rate. O kaya, mas maganda pala, sa isang part lang sila pumunta. Kung crit rate lang, crit rate lang. Kung crit damage lang, crit damage lang. Para sigurado ang kapartner nito, 4 na kung ano man yung opposite nun. Yan, katulad niyang crit damage. Yan, dapat crit damage ulit. Para ang kapartner nito, 4 na crit rate. Yun, ganun ang hahanapin niya. Yung bigor ko, naka 4 na crit rate. Yan, yun. Pumeting natin sa likod. Uy, pwede. Yan o. Naka-broken pa nga siya eh. O, diba? Medyo mataas-taas yan. Diba? Kasi yung crit rate niya, yun yung innate. O, yung crit damage niya, lamang na siya agad ng 12. Kasi hindi pa lumalabas yung dalawa. Sabi mo ang lumabas dyan, kaparehas lang nito. Para HP, def, yan. Parehas lang yan. So, ang talo na lang niya yung speed. So, kumari, tanggalin mo yung def na lang, diba? Gawin mo na lang speed na 13. Panalo ka na sa crit damage. Okay, pwede yan. Wala rin akong HP na matino eh. Ay, ito. Ganon din, walang speed. Same ang itsura. Pero ano to? Rare lang din ata to. Rare lang. Pero crit rate siya. Sige lang. Guys, yung ano ka pala, yung progression ko sa attack. Oo. Sana may crit rate man lang. Hindi ko din masusuot yun eh. Kasi hahanap ako ng crit rate yun eh. So, roll. Sana 5 man lang. Kaya 6. Yung progression ko pala, sorry naputol. Progression ko sa dungeon. Yung crypt, sa crypt na lang ako nahihirapan. Punisher's Crypt. Pinapalevel ko yung level up na. Kailangan ko lang i-upgrade yung runes ni ni Finn. Yaku, sorry. Yan, ni Yaku. So, Finn, yung imp lang yun yung Finn. Yun, medyo ang baba pa ng HP. Kaya, may aayusin pa ako dyan. Yun, tapos after nun, magta-try na ako ng run ko sa crypt. Kasi ang run ko sa crypt, ano ba yun? May kita ba yung time dito? Ay, hindi pala makikita, no? Nandun na ba sa profile yun? Tingnan natin kung nasa profile. Wala pa ata. Diyan na ba? In-update na ba nila to? May update kanina eh. Oo, SSS. May isa na tayo na-achieve na ano. Wala. Wala nga. Yan, pero 2 minutes ganun ang average run ko. Which is pangit. Ang gusto ko kasi 1 minute man lang. Kahit 1 minute 30 seconds yun. Mga ganun. Pwede na yun. Pagtatsagaan ko na yun. Kasi sa Dragons, DB12, ganun lang din naman na run ko. Papa. Pwede. Speed. Sayang. Sana si Nickstar niya. Kukunin ko yun. Dami ko ng 5 eh. Madami-dami na rin ako medyo okay na 5 eh. Ayun. Speed. Bigyan mo na ng speed. Sige lang. Tris. Sana speed crit 3. So, sa 3. Ayos yan. Kuripot mode. Alay. Kasi kung ganun lang din, magpa-farm na lang ako sa ano. 'Di ba? Kaya medyo hindi na maganda na dapat taasan na lang din nila yung dito, yung crafting. Kasi wala na eh. Yung bakit ka pa magpa 5 star? Lalo na kung kaya mo mag-run sa DB12. Para ano pa, 'di ba?
Eh, sayang, walang crit damage, walang speed. Sana HP, crit damage, speed. Ano? Talaga in order, eh, no? Wala eh. Ito, pwede tong kapartner to nung kanina. Kuwari, triple HP. Pwede naman. Check natin. Triple HP. Crit rate. Dinagdagan na nga pala nila, guys. Para mga hindi pa nakakaalam. Dinagdag, ano to? Bakit ko tinatago to? Para saan? HP flat. Ang gagawin yan? Walang gagawin yan. Tinaasan na nila ng 800. Ayan guys, hindi nyo pa napapansin. From 700, ginawa nilang 800. Ito. Gusto ko lahat HP. Pag may isang hindi pumasok sa HP, tapon. HP! Swan. Lan yun? 8? Ba? Taas nun ah. HP lang na HP. Yak. Ayaw ko nga. Ang pangit na nga ng partner mo na mga stat. Kung ka pa nag-roll. Di na, uy. Mag-run na lang ako ng DB12. Dagdag sikip ka pa. Ang creator, eh. Tsaka wala akong ano eh. Wala na akong binubuo din kasi na parang bulldozer, ganon. Siguro ano lang, feng yan, ganon. Kaya lang ayoko rin ng mataas ang crit rate nun. Parang gusto ko sakto lang. Para mga less than 50% lang. Kasi parang para ko ipang patay ng ano yun. Mga pusa. Ganon. Pwede. Speedy na accurate. Uy, ito, ba't di pa naka-ano yan? Unahin na natin to. Pinakapangit na, 2 speed. Tapos isang crit rate. Yun na yung pinakapangit nito. Ayokong may mag-roll sa resistance. Yan. Isang crit rate lang ang gusto ko. Nice. Okay. May stiff neck pala ako guys nung natulog ako kanina. Nagising ako kanina, natulog ako kanina. Nung nagising ako kanina parang mali yung yung pwesto ko sa higaan. Kaya masakit yung baka napapansin yung mukha kung hindi ako makapaling ng tama. Sana speed 16, 10. Ay maganda. Kahit 15 lang, pwede na rin. Maganda-ganda na yan. Marami akong paggagamitan. 6. Wala pa pala. Kala ko plus 9. Excited. Na. 16. 16. 16. Ayaw. Potragis. Low roll, hayop. 14, 10. Pwede na. Wala naman siyang natalo. Ay, ito. Ay, 10 lang yan. Sana yung pinakamataas as of now. Pero baka matalo siya nito. Pag to nag-double 6. Talbog yun. 17 to lalabas. Nga walang crit rate. Kyura silang. Yun lang. Tapon. Ay, baka punta ng punta dun. Halatang farm lang ng farm ang ginagawa. Uy, aabot ba yung ano natin?
Abot ba to? Hindi ata abot yung green ah. Okay lang, mag-crystal na lang tayo kung hindi umabot. Ano naman? Dahil ko ng ganyan pare. Sana 6 na lang binigay niya. Yeah. The speed. Sana yung speed mo man lang. Parang kamukha nung kanina, no? Sige, tingnan natin. Visit. Meron na, tingnan natin. Baka kasi may mas maganda na eh. Crit rate, crit damage. Ito meron, pure crit damage yun. Ano to? Yung kanina. Baka kasi mag-quad speed. Pag nag-low roll yung 4, ayoko na. Dapat ano yan, mga 5 man lang pataas. Parang pangit pa nga yung 5. Crit rate. Nice. Isa pang crit rate. Ano yung 6? 20. Sobra. Oh, yeah. Boom! 19. Pwede natin. Wala na. Diyan lang muna siya. Wala naman siyang kamukha na ganun eh. Pero ganun na naman yun. Maghahanap ka na naman ng... Mababa lang yung speed kalalabasan nito. 13 lang. 13, 14. Ganun. Sige lang. Wala eh. Scars. At least medyo madami-dami na din ako nakuha. No? Nakakailang legend na rin ata. 3-4 na ata. Kung kaya lang 3-5 ng 3-5. So, hindi ba na mag-1? 1 man lang o kaya 2? Kung ayaw nyo talaga ng nama lang katulong. Meron na, alam ko meron na ako medyo matinong speed sa 5 eh. Ayun. Legend nga. 5 star. Sana taasan na lang nila. Kunwari, 25. Ganun. Pero sure 6 star. Pwede na yun. Kahit ako, pwede na ako dun. Basta sure 6 star. Bakit hindi? Baka pa. Ano yung speed mo man lang. Baka patulang ko pa yun kahit 5 star. Kung nag-roll sa maganda. 5 star. Di ata kasya yung grid natin. Ano eh? Saan nilagay pa sa init yung speed basic? Ba yan? Yan yung kanina eh. Iniba mo lang yung init eh. Yan. Pang. What the hell? Sayang pag 5 star eh. Sana 6 star na lang din. Yep, gagawin yan. Mahilig nila sa ganun, no? Resistance sa accuracy. Mahilig nila sa ganung combination. Uy! Bakit plus 4 lang yan?
Baka iba sa inyo kinuha yun. Tapos ganun lang din kalalabas 13 speed. 13, 14. Wah, very good yan. Ayos yan. Pang malupitan yun. Kahit pangit na substat nun. Isang swerte yung re-up na lang yun. Sayang, walang speed. Pero sige lang. HP pwede pa. Marami-rami akong monster na based by HP kaysa sa defense. Ang pag tinitignan ko yung mga master ko, pag nakita ko ng defense, ang lagi lang pumapasok sa isip ko, ano lang, bulldozer tsaka copper lang. Yun lang. Wala na. Yan. Yan, ito. Medyo pogi. Yung araw na medyo pogi. Sana lang wag pumasok doon sa pangit na ano. Speed. Triple speed. Pinakamaganda niyan, walang HP percent. Yan. Kasi nagagrind yung HP eh. Yung crit damage yan. Yan, pwede na yan. Tapos dapat double speed na to. So lalabas niyan ano, 16 ganun. Pwede na yan. Pogi rune na yan, pogi rune. Speed 10. Dahil 10, 15, 8 tingnan natin. 10 na speed. Tapos crit damage HP. Ito medyo kamukha nito yun. Check natin. Kaya lang tagal ng 12 eh. Pag ito nag speed, yun, mas maganda na to dun. Si legend to eh. Ay sana to no kung hindi nag-roll sa attack percent, no? Pare speed. Forma ng rune na to kung ganun. Ano, wala eh. Punta sa attack yung isa. Ayoko niyan, ang tagal. Balita ko na lang kayo pag nakuha ko yun. Ang tagal pag plus 12 eh. 10 HP. Ayan, 15 pala. HP. Ay, wala naman secondary. Pero pag hindi nag-speed to, dapat mag-speed siya eh. Pangit na pag hindi siya nag-speed. Dalian mo. Tagal oh. Okay. Speedo. Holy sh. Low roll? Oh my god naman. HP. Mamaya na. Tignan ko muna to. Asan din ito? Kung ito napunta sa attack ulit. Depende. Kaya lang i-re-up yung ganyan. Kaya lang dami ko ng legend eh. Ano ba yun? Ski. Kasha ba? Hindi ata kasha yung green natin. Speed. Uy! Uy! Ish! Ba yun? So, pwede na yan. Ayos yun na. Nakadalawa tayo sa 2 ah. Dalawang flat pa. Pero yung pinakapangit na doon is yung depth flat. No? Kasi yung HP flat. Malamang sa HP sa HP type mo ilalagay yun. So kung pumasok siya sa, sana lang wag siya pumasok ng marami doon sa HP flat. Ito dapat lahat def. Yan. Pwedeng isa sa ba yan?
Pag ito hindi pa nag-def. Wala. Pwede kasi ito sa mga ano parang Feng Yang, ganun. Yan. Bah, very good. Sa pang-def. Patagal pa. Talaga may skip dito yung ano, ang tawag is surprise power up. Sure siya na pa plus 9, kaya lang random kung magkano yung kukunin sa mana stone mo. O diba? Pwede na yun kung kuwari nagmamadali ka. Lagyan na lang nila ng animation para magro-roll ka ng dice. Oh, sakto. Pwede yan, sige lang. Ito, mamaya ko na i-ups yan. Para lang makita ninyo kung gaano kaswerte mag-craft. No, pero ako nung una, ini-imagine ko, parang baka hindi ko magustuhan. Kasi nga, wait lang, 6. Sabihin natin 18, 19, 20, 21. Check natin. Sobrang nasa sense yung combination niya Kaya lang 5 stars siya. Pag ito hindi pumasok ng speed, di na. O kaya nag-low roll siya sa speed. Mare 7 lang yan. That yan 9. Kung mag-speed siya. Ay hindi, 5 lang pala yan, no? Mali. 8 lang pala yan. Wala pangit. Ano na pupunta doon? Nga, ako nung una parang sabi ko parang pangit mag-craft ngayon kasi nga parang mas okay na mag-farm ka na lang lalo na kung may DB12 ka. Kaya lang walang gagawin tong Transcendence kung hindi mo siya bubuksan. Wala na lang yan. Abot ba yung green natin? Mapapa-crystal pa ata tayo. Uy! Ayan na. Tingnan na natin. Puro violet lang naman yung kinraft natin. Tingnan na lang natin mamaya kung ano yung mga pwede nating i-roll. What the hell? Ano lang? Ayun, wala na nga. Ilan pa to? Sige lang. Para lang di tayo mabitin. Baka mamaya nandyan yung swerte. Ayun, swerte. Tsurang swerte talaga. Ano yan? Ano yung substat yan ang to? Sobrang basura Resistance accuracy. 5, 5, 5, 15, 20. Pwede. Kaya lang, puro flat yung kapartner niya. Pwede sa farmer. Hindi na farmer Pagkatapos ko sa creep, balik na naman ulit sa PvP type ng improvement. Kasi nahinto ako Kaya gusto ko yung pati yung Punisher script ibaba ko ng 1 minute man lang. 1 minute 30 seconds man lang. Para kahit paano medyo mabilis ako mag-hunt. Pag may kailangan akong i-hunt na. Move on 500k yung ano ko. Mana stone ko. Kanina 2M na yan last 2. Last 2 ba yan? Last 1 na lang. Ayun, last 1. Okay, try nating mag-roll mga ibang di natin na pansin.
Ito. The best is triple speed. Pero isang crit rate tsaka dalawang speed, yun yung pinaka worst. After nun, tapon na. Benta na. What the fuck? Oh, sagala. Di ko kasi daw nilinaw. Dapat daw may max roll, ganon. O max roll, triple speed, o double speed pala. Kasi nag-roll na isa eh. Speed ulit. Yak. 914. May crit rate. Try ko pa isa. Hindi. Ayoko na. Pangit na yan. Lalabas yan, ilan yan? 15. Pwede pa din, 15. Kasi may accuracy siya eh. Doon na lang ako tumitingin eh. Sa resistance wala na masyado. Pero yung 6% na accuracy niya, yun yung medyo nahihinayangan ako. Kasi yung mga katulad ni ayan o, kasi ito wala. Katulad ni, ang tag doon? Yen. O, diba? In demand yung yen ngayon eh. Pwede sa GB12, pwede sa Punisher script. Sa kanya lahat yung stats na yan eh. Resistance lang hindi. Ito, mag-i-speed. Hindi, tapon. Speed, 15. 15. Pag hindi ako nagsalita, tsaka papasok yan. O, diba? Kaya na, create rate, pangit. Ayoko niya. Wala na sa 1. 2. Ano yan? Pwedeng dalawang speed, dalawang create rate. Pero mas maganda lahat speed. Yan. Basta walang lalapag sana dun sa Pero again, pwedeng i-re-up yan. Si Degenting. Alright. Visit. Kahit hanggang 6 lang. Kasi ganun din eh. Malaki na yung chance na i-re-up yung ganyan. Tsura. Hindi mo, plus 5 lang yan eh. 6. Ba yun? Wala, re-up na lang yan. Ito, wala, re-up din to eh. Ito, re-up din. Re-up din. Busy, re-up lahat. Ito, walang accuracy. Kahit saan, basta walang accuracy. Pwede mag-crit damage. Crit rate. Crit rate to. Pus. Ano ba yan? Low roll? Nanti na pa. Ayun, 4. Dapat pag may mga 2,000 above na days na naglalaro, dapat hindi na naglo-low roll. 4 din. Anak ng buisit pa. Sarap itapon. Attack percent. Pasalamat ka, wala akong matinong attack percent. Ay, ito meron. Kaya lang i-re-up. Anak ng tipaklong. Dalawang low roll. Crit rate na lang. Crit rate. Napakapangit na nga dito kasi wala ka na mag-grind dyan eh. HP na lang o kaya speed na ilalagay mo dyan. Salamat ka, wala akong matinong kapalit sa'yo. Ito. Natin kung mag-i-speed. Check Tartaros attendance, alright. Okay lang mag-isang speed. Ay, mag-isang speed. Isang roll na naman. Mag-isang HP, ganun. For def. Wag lang mag-flat.
Speed ulit. 14. Ito, wala. Re-up yan. Ito, dalawang speed, yung pinaka-worst. Walang resist. Isang def pwede. Pinakamaganda triple speed. Oh my god. Speed 1. 11. 11. 11. Wala ka dyan. Pag di ko sinasabi, tsaka siya pumapasok. 11 oh. Nice. 17. Pwede na yan, 17. Tapos igagrind mo, 21. Diba? Pogi na. Pogi rune. Boom! Ayang. 17 please. Please, please, please. Ala ka na. Ilan yun? Ang taas nun ah. Yung 8. Isang gala. Ano? 11 na speed? 11. Ito meron 12. HP type. Ito 11. Def type naman. Ito 15. Oh, diba? Pogi room. Crit. Damage. Ay, ito ako na isa. Ay, na-expect ko dito 20. Wala na ibang choice. Hanggat di niya gagawin yun, tapon. Kasi natalo na nga tayo sa main stat. 10. Jackman. 50 na lang yan. Lalabas. Ano pa? Wala na. 4. Ay, wala na. Plus natin lahat. 5. Ito. Ganon din. Hindi. Pwede isa. Yan. 20 or 25. Pwede yan, 25. Palag-palag yan. Huling pag-asa. Ten. Ano yan? Ano yan, pare? Uy! Ginagawa mo. Wala, re-up. Wala, re-up din to. 6. Nana. Okay. That's it guys. Sana enjoy ninyo. Yun ka swerte ang account ko sa pagka-craft. Okay. Don't forget to subscribe, like, and share this video guys. Peace.